Sebagai maka wadi kaya karubat tomatiti na wadi. Kaya nagkataon may mga karubat tomadora kaya ito. Sa tingin natin si Madewi kaya karubat. Makanya ko tomatewe, melok makaroba untuk pahalangan ko tomatewe wadi. Dengan dua cara. Ia kodesa ang kawasiat na, biasanya wasiat pasang, waktu natuo. Maka rin boleh mati-mati kebaja sa kagina, na waktu ang karubangan at ako ang kamu masagina ang karubangan, yang karubangan itu teh selamanya sampai. Pendapat ng wasiat. Karena ada wasiat. Maka natin ko ni pa wasiat na, ukuli mo. Ang katawan nila maka rin kodera ka ng pasangan ni, dinalato. Dinalato. Ang katuma ka dali, ia kodenan kana pasani ak karawani tapi ada na asam na batam asam na tau tuwe batam asam tapi iro tau tuwe na niya kaniro apalan na karobana lo to mate karoba pasida ka asam tabahan